Magandang umaga. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Git Bash at paano mag-import ng codes from your PC papuntang GitHub account. So, una natin gagawin ay mag-download tayo ng Git Bash. Search nyo lang. Then, select yung mayroong link na git-scm.com. Then, download nyo lang yung link na aayon sa inyong operating system. So, hindi ko na i-save kasi meron na akong Git Bash. Pagkatapos ay install nyo lang yung Git Bash. Then, naka-default lang yung lahat ng pagpipiliang options. Pagkatapos ay sa last na Windows, uncheck nyo yung View Release Notes. Then, check yung Launch Git Bash. Pagkatapos naman ay pumunta tayo sa github.com at maggawa ng GitHub account. Fill up nyo lang tong text box at sign up for GitHub. Tapos niyan ay mag-sign in tayo. Sunod nating gagawin ay gumawa tayo ng folder sa desktop. Pangalanan nating test. Paano mag-open ng Git Bash ay pumunta sa search bar, Git Bash. Pero kung gusto nyong direkta sa folder mismo na gagawin nating Git repository ay right click lang yung folder, then Git Bash here. Makikita nyo nasa from desktop then test folder. So nasa test folder directory tayo. Pagkatapos ay open natin yung folder. Gumawa tayo ng isang file. So para makagawa ng file ay type lang natin yung touch, name ng file, then extension. So makikita natin lumabas yung index.html. So open natin ang text editor. Then select tayo ng folder. So hanapin natin sa desktop yung test na folder. Then select folder. Close natin. So lagyan lang natin ng konting HTML file. HTML code. Tapos ay gawin nating Git repository ang folder na to. Para magawa yon ay type natin git init. Yung init is yung pag-initialize ng folder para maging isang Git repository. So ngayon ay mayroon na siyang .git folder at ito ay isang Git repository. Sunod nating gawin ay magdagdag tayo ng pangalan at Gmail. So git config --global user.name single quotation tapos pangalan nyo. Para sa Gmail naman ay git config --global user.gmail. So, lagay nyo lang yung Gmail na gagamitin nyo or email. So success yung pagdagdag natin ng pangalan at Gmail. Para makapag-add tayo ng file sa Git repository, type lang natin ang git add, then pangalan ng file. So success. Para makita natin yung status ng file
or makita natin yung staging area, type na natin git status. So, makikita natin na nagdagdag siya ng index HTML sa staging area. So, para naman mag-remove or mag-delete ng file sa Git repository or sa staging area, sundin nyo lang yung ito, git rm cached then file. So, git rm -- cached then file name. So, remove index HTML. So, tignan natin kung tinanggal ba siya sa staging area. So, wala na po siya sa staging area. At pag wala na siya sa staging area, ay magiging pula yung text. So, add natin siya. Tuturuan ko kayo yung tatlong paraan kung paano mag-add ng file. Yung una is git add then pangalan ng file. Yung pangalawa naman ay git add asterisk dot kung ano man yung extension ng file na gusto nyong i-add. So, pwedeng PHP or HTML or kung ano pa. So, yung asterisk is select all. So, lahat-lahat ng file na naayon sa extension. At yung isa naman is git add then period. So, ibig sabihin ng period is lahat regardless kung ito ay HTML or PHP. So, lahat ng file ay maa-add sa Git repository. So, Git, tignan natin ang status. So, bumalik na siya sa staging area. So, sunod naman ay tuturo ko sa iyo kung paano mag-commit. So, edit lang natin tong hello world. Then, save natin. So, tignan natin yung status, git status. Makikita nyo na nag-iba na yung status ng index.html at naging modified. Ito kasi ay dahilan ng pag-edit natin ng kaniyang codes. Then, i-add natin yung updated na codes sa Git repository. So, git add then git status. Tignan natin. So, bumalik na siya sa staging area. Para mag-commit ng nagawang update or para ma-commit na yung file natin sa Git repository. So, type lang natin ang git commit. Then, -m. Ibig sabihin ng -m is message. So, initial commit. So, ibig sabihin ng message is kung anong title ng ginawa nating pagbabago sa ating code. So, para hindi tayo magtaka o malitok sa mga ginawa nating pagbabago sa ating codes. So, success yung pag-commit. Then, git status natin. So, since wala nang file na nasa staging area, so ito yung lalabas natin to commit working tree clean. So, ngayon naman ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-branching. So, para mag-create ng branch, ang gamit ng branch ay para siyang account sa Git na yung mga file na para kay sa kabilang branch ay siya lang po ang makakakita at makaka-edit. So, parang separate, parang local account lang siya sa Git repository. So, Git branch. So, lagyan natin ang sample na gagawa ka ng login form para sa isang project. So, pakailangan natin siyang git branch login. Yan, git status.
yung git status ay lagi nyo tong magagamit sa git. Lalo na para makita nyo yung mga status ng mga codes at files nyo. And then, isa-submit natin yung branch na ginawa natin. So, git commit m login branch created. Mali. Sorry. So, teka lang. Nagka-error lang. So, git So, since hindi natin na commit yung paggawa ng git branch na login, hindi natin na commit. So, gagawa ulit tayo. Nag-exist na pala siya. So, para malaman at para malipat tayo sa git na sa login na branch, type lang natin ang git checkout login. So, naglipat na siya sa login na branch. So, gagawa tayo ng login HTML para sa login na branch. So, touch login.html. So, makikita nyo, nag-create na siya. So, lagyan natin ng HTML. So, login. You are login. So, save natin. Then, yung index, lagyan natin ng ito, save din natin. So, git add, i-add natin siya sa repository. So, git add. Then, git status. Pagkatapos nun ay, i-commit natin yung pagbabago. So, git commit -m single quotation. Lagi nyo tatandaan na always use single quotation. So, depende sa ano yung binago nyo sa codes, yung ipapangalan nyo siya sa message. So, na-commit na siya. So, bantayan nyo yung folder at yung login HTML dito. So, lilipat tayo sa master branch. So, makikita nyo nawala yung login HTML dito sa folder at pati na rin sa editor at pati na rin sa folder. Dahil yung ginawa nating login HTML ay para lang yun sa login na branch. At mapapansin yung nawala yung I am happy today na nilagay natin dito. So, tuturo ko sa inyo kung paano mag-merge ng login, yung mga file ng login at sa master. So, lagay lang natin dito, git merge login. So, success yung insertion. Makikita nyo dito na nasa master branch tayo, pero
makikita na natin yung login HTML. So, next natin gagawin ay gumawa ng remote repository sa GitHub. So, punta tayo sa account nyo sa GitHub. Click nyo lang yung katabi ng profile. Ito, new, then new repository. So, bahala po kayo kung anong ipapangalan nyo sa repository. Sa akin ay pangalanan natin siyang webprog. Then, description is git bash demo. So, default is naka-public. Pero kung gusto nyo limited lang yung makakita ng mga ginawa nyong files, or kung gusto nyo sino lang yung makakita, ay click nyo lang private. Pero, yung private ay dapat kayo magbayad ng subscription sa GitHub. So, public lang pipiliin natin. Mamaya naman ay gagawa tayo ng readme manually. So, pwede nyo ring i-initialize yung readme dito or hindi. So, hindi natin i-check yan kasi manual tayong gagawa ng readme. So, andito tayo sa quick setup para mag-link tayo ng local repository sa remote repository. So, una natin gagawin ay punta tayo sa git bash. Then, check natin yung una natin gagawin ay i-copy natin tong second to the last na linya. So, tong git remote add origin. So, copy. Then, paste nyo lang dito. Then, enter. So, success. So, para makita natin yung remote repository ay git remote. So, makikita natin na yung remote repository ay origin. So, copy din natin tong last na linya. So, copy yung git push. Ito yung mag-i-import ng file natin sa local repository papuntang remote repository. So, success. So, para makita natin yung files natin, refresh natin. So, makikita natin na success yung pag-import natin ng files from local repository, which is ito yung folder papuntang GitHub. At since wala pa tayong readme, ito yung parang bulletin board na titignan ng mga ibang tao kung ano yung ginagawa mong project or ano yung description ng project mo. So, gagawin natin to ng manual. Punta lang tayo sa git bash. Create readme. So, readme.md. So, success siya. Then, open natin yung readme sa editor. Lagyan lang natin ng test. Pagkatapos ay so, save lang natin siya. So, git add. Punta tayo sa git bash. Git add period. So, yung readme natin ay nasa staging area na po siya. So, git commit /m. Message nyo is readme added. So, success siya. Kahit tapos na tayong mag-commit dito, hindi pa rin natin siya makikita sa GitHub kasi hindi pa natin siya na-i-import papuntang GitHub. So, ang gagawin lang natin is git push. Ito yung
command na mag-i-import ng file natin sa papuntang GitHub. So, enter lang natin. So, success yung pag-push. Titignan natin tong readme. So, andito, makikita yung readme file. So, test, I am doing examination. So, tuturuan ko kayo kung paano mag-clone ng project ng ibang tao or yung project mo sa ibang PC. So, let's assume na bagong PC to. So, right click natin yung desktop, then git bash here. Click nyo yung tong code, then copy the link. So, type nyo lang dito na git clone, then space, then paste nyo lang to. Then enter. Cloning into webprog. So, success. So, makikita nyo dito na lumabas yung webprog. So, ito yung files na let's assume sa kabilang PC, then kinloan mo sa bagong PC. So, close natin to. Paano natin makukuha yung mga panibagong updates na ginawa ng mga katrabaho or classmate mong developer? So, let's say yung scenario is binago niya yung index at login HTML, linagyan niya ng bagong codes. Para makuha mo yung updated version ng index at login, punta ka lang sa git bash and type mong git pull. Ibig sabihin nito ay lahat ng panibagong version na ginawa nila sa repository na ito ay mag-a-update siya sa local repository mo. So, git pull. So, it's already up to date. So, yun lang po lahat ng mga maituturo ko tungkol sa git bash, mga basic commands at basic procedures sa GitHub. So, salamat po lahat.